Santo Niño Public Market, Alaminos, Pangasinan. Fresh na isda rito. Mga boneless, bangus sa Alaminos. Hindi ako na mag-boneless, sir. Pwede. Ito, porte. Ito. Pwede na yan. Dalawa lang kami. Dalawa lang po. Sir, bigyan niyo lang ako ng pin. Ayan ang specialty bangus niya. Timplang Daddy Cooks. Ayaw akong palapitin. Wala naman ng sikreto. Pwede na ako presenta sa mag-apply sa Daddy Cooks. Kasi sinabi ko kayo, sigurado nakasal. Nagagawa ka tamo pero... Sarap! Pero yun. Ito. Press talaga, press. Baling press eh. Yaman yun eh. Buntok. Diyan ha. Nakasakay naman yung pacho kanina. Tarakal sa ulam. Kailangan may pouring kape. Ba, napapababaling ka eh. Bukas na ba? Kabaka kasabay pa sa lin eh.